Ay magandang umaga pala sa atin mga kapatid, mga kapwa ko Bicolano, mga kapwa ko small YouTuber. Sa umagang ito, dahil umaga na po dito ngayon sa Pinas, nandito po ako ngayon sa Tondo Medical Hospital kasi gawa na nga pong sinamahan ko ang pinsan ng asawa ko na mga anak. Galing pa po kami ng Kawit, Cavite. Ito ngayon, nandoon po yung asawa ng pinsan ko sa loob. Chine-check up pa po dahil yun nga po, chine-check up pa siya. Hinihintay-hintay pa po namin kung i-admit na po siya or hindi pa, kasi just in case man na hindi pa po siya i-admit, nandito po yung sasakyan namin na dala-dala na galing pong barangay. Ayan pong sa likod ko na yan, ayan po sa likod ko na yan, ayan po yung dala namin na ambulansya na galing po sa barangay, pinaservice po sa kanila ng barangay. Kaya ngayon hinihintay-hintay pa namin kung i-admit o hindi. Pero totally po siya, nahilab na po yung tiyan niya, at saka kabuanan niya na po ngayon, due date na nga niya po kahapon, at saka medyo yun na nga, nahilab na at nasakit ng kanyang tiyan, at medyo yun na po, may sign na po siya ng manganganak na po siya, mga kapatid. Ang problema pa nito kapatid, mga kapatid, mga kapwa ko vlogger, mga kapwa ko small YouTuber, sa kamamadali namin kanina, pumunta ako doon sa pinsan ng asawa ko, ngayon nga po manganganak. Sarado po yung gate namin, doon po sa inuupahan namin. Wala po kaming susi. Umakyat po ako doon sa gate. Diyos ko po, mali po yung akyat ko. At mali rin po yung talon ko. Ito po, napilay ako. Ito po, imbis makatulong ako maigi, hindi, masakit po ang paa ko, mga kapatid. Hindi po maganda ang sitwasyon po rin ng paa ko, kaya sasama na rin lang po ako dito sa ambulansya pa uwi para makapagpahinga po yung paa ko, kasi namamagana po yung paa ko. Tinitiis ko lang po kasi nahihiya na po ako doon sa pinsan ng asawa ko na hindi ako sumama dito sa kanila sa ito nga po sa ospital, dito sa Tondo Medical Hospital. Kaya ito ang nangyari, imbis makatulong ako, na-disgrasya pa yung paa ko, napilay pa, mga kapatid. Matagal to, dito po yung sa ankle po ng paa ko. Ay, masakit po, mga kapatid. 39 weeks pa lang naman daw to, aabot pa daw to ng 41 hanggang 42 weeks. Oo, hanggang, kasi sabi niya, sabi ko, nagtulog po kanina, sabi niya, yan, kasi nag-aaway, dati mong kasawa. Pero pag si Joseph nagkasalita sa kanila, Natatahimik kasi malaking tulong sa kanila ni Joseph eh. Joseph, pag nagkalayo si Joseph sa kanila. maalit na si Joseph, Pag lumabas si Joseph, pati di Okay lang yun kung mabuntis, kasi sila dalawa na naman, di ba? report sila doon. Wala nang problema sa kanila, kaso ang problema sa kanila, madi-deport sila rito. Oo, ganun nga lalabasan niyan, magkakalat. Yung kasi yung kanyang, Yan yung porte niya, yan yung way ng buhay niya. ay parang na Naalimpungatan. nakakita yung pisa, suntukan yung pisa. Ay, yung pisa nila.